Thank you. Garage. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Tara na, nasa Makoy na tol. Ayan na. Sige. Santin na, dyan na rin Santin. Gago talaga to. Wala. Wala eh. Online sa akin. Offline sa akin eh. Open na. I-online mo na. I-online mo na. Ilan mo na. Switch mo na sa online. Wag nang sa offline. Mas ano tong boses ko dito pag bass I'm all about the bass. Wala pa nga. Favorite, hihintay yata sa Santino. Lasing yan eh. Lasing yan naman yan. Hangover. Galing inuman si Maka eh. Ngayon? Kahapon pa yan ah. Baka Kaya uwi nga lang. eh. Baka uwi lang. Hindi pa umuwi. Pauwi lang yan. Pauwi siguro. What up, Popito? What up, Moana? Oh, Moana. Talo si Paul. Tago. Halo? Ito, may pera na. 8 rounds. May pera naman na siya. Intel sorted. We'll be deployed shortly. Naglalaro si ano ngayon ah. Ngayon si Hostile dropping into the area. Watch the skies. Idol Carlisle. Yo, you got Mike? Bonnie? Hostile dropping into the area. Watch the skies. He's broke. Yo, Mike. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Time is over, man. Enemy dropping into the AO. Yo, Mike. Move in position. Battle Royale. Set a drop point for your Go, Mike. team, soldier. Yep. I got Mike. You got Mike Tony?
Move yan, bro. Down one. Meron na yun dyan. Dyan, diba? Oh, Pero meron siya. Gas is inbound. nice, nice. We're not all here. Regroup the safe. Baka siya loadout. 7, ay di pa, Baka siya na yun. kulang pa. 750. 7-5. Loadout drop inbound. Ah, meron na pala eh. Bibigyan naman. Target has been found. Anyone need this? Let's get our loadout. Yung pera to. Can get our ghost in the second one. Yeah, but... Enemy UAV overhead. Gas is moving in. New safe zone located. I'm gonna... Yo, can I have your money, bro? Did you get loadout? Yan na si Makoy. Pamatay lang ako, tol. Sige, sige, sige. Okay. Head down. All prisoners are released from the gulag. Bounty target is down. Surviving earns them redeployment. Tara na ba? Tara na. Your teammate has entered the gulag. GG, boys. Surviving earns them redeployment. Yeah. GG, boys. Pasok tayo mga kay Makoy. Hello. Ano? Yun. Tuloy tayo Hello. ng Santino. Ba, pa-open na daw. Ah, Ah, sige, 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 sige. sige. At Nakaka-chicken na ba? Oh, Wala. panlima na. Jollibee lang. 10 na nga ito eh. Ano 10? Wala pa. 10 Kunin talo. mo yung uno yung 10. Lods. Tara, nandito na Bakma. kasi ano tol. Sino? Ayun. Time. Ay, mga Lods. Pa-open na sa San Santino tol. Oo. Oh, Santino, andyan na ba? Oo, nandito na daw tol. Sige, sige. Okay lang, okay lang. Sige, sige. Okay, Balik Lods, ka sa okay. akin tol. Mamaya, tol. Palit sa akin. No problems, palit sa no akin. problems, no problem. Ilan games lang ako eh. Tutulog na naman. Dalawang game. Parang bad trip si Ikong, ah. Yari. Kasama Bakit? namin tol. Bakit, Ano bakit? ba? Ato, ano tol, yung isa namin tol, nasa malayo. Paratis na malayo, nagsisnipe. Sino yun? Sino Mga yun? Sino 300 yun? meters. Si, ano, si
Jollibee? Papa Jeff. Papa Jeff. Si Jeff? Jeff. Hindi ko pa Papa nakalaro Jeff. yun. Takla ni Ikong. Hindi ko rin nakalaro Malayo yun. yung isa. Ang layo, Baka gusto tol. makarami. Hindi ano na, tol, para ano, hindi siya mamamatay. Tayo na, anong laban yun? Para may rason siya, tol. Wala ako dyan eh. Malayo Di rason ako. yun. Kaya nga. Team up dapat, team up. Kaya nga. Layo. Kabaliktaran pala nila yun ah. Saan? Bad trip si Ikong. Eh, talagang ganun. Kahit ako, alisan ko yun. Walang teamwork ano? wala team vibe, tol. Di ba? Di ka guys nung tayo eh. Talagang, Anong gusto, anong ano nang ano eh, doon tayo. Sunod-sunod. Mas, ano yung kuha niya na? Mayweather, 112 million. Tangin lang. Sino nanalo, tol? Meron na ba? Mayweather. May weather? Sino Ah. kalaban? Si Paul, tol. Logan Paul. Ano namang kwenta? Anong 8 standing? rounds na? Oh? 8 rounds na. Walang talo si ano? Walang talo si Logan. kalaban ni Mayweather? 50-0. 51 na siya ngayon. 51. 50 siya. Ay. Sa bagay, Nalo siya ni pera-pera lang. Mayweather. Oo, Pera-pera lang yun, tol? Di ba? Oo, pera lang yan. Hindi naman ano yan. Si ano, Logan. Oo. Pera lang yan. 18 million sa kanya. Oh, pera Pacquiao lang. daw, tuloy ang laban eh. Oo, ito na yung laban ni Pacquiao. Yun lang kung kakayanin niya si ano. Bakit pa? Malakas ba yun, tol? Lakas yun, walang talo yun. Ano yun? Kalaban Anong ni Pacquiao. Anong standing? Hindi ko alam Tapa kung anong pa. standing ng kalaban niya eh. Dapat niya, ano, patumba si Pacquiao niyan. Mananalo Dapat mapatumba ni Pacquiao. siya. Baliktad. Defending champion si Pacquiao, di ba? Oo. Basic. Yun. Si who's this? Oh, Who's this? Who's back this? to the basic. Ang over pa yan ah. Tayo na nakita. Tayo na naman nakita sa finals ah. Sana naman makaano na tayo. Ilan na ubos niya, tol? Kahapon. Lang. Konti container. Konti-konti lang ah. Konti container. Konti lang, konti lang. Ganti na. Mga kalahating jug. Kalahating jug ng beer. Kulang pa nga tol eh. Hindi na Bitin lalasing. nga eh. Sundan kanina ng alas 8 ng umaga. Hayop eh. Nandito si Bayaw. Oh, Mm. Dumaan dito bago sila pumunta ng BC. nag-shot. May dalang Captain Morgan. Hayop. Naghalo yung ininom ko. Kaya umalis ako eh. Mm. Mixed Kaya ako drink. magiging captain ano ako. Tulog na nun ako ng alas 5, bandang alas 7, may nagdo-doorbell eh. Yun Dinadayo. ano na, tagay na, sabi ganyan eh. Eto, Captain Morgan, sabi niya, hayop eh. Eh, 3 lang kaming uminom nung mega, yung jumbo. Ayoko ng Captain Morgan, puta. Baka mabaliw ako dun, puta. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Yung isa namin kainuman, sabi, malakas ako uminom, sabi niya, baka di mo kayanin, sabi niya ganyan. Ayun na, pagtingin ko sa washroom, kalat yung suka niya. Ano na, Malakas pala sumuka. Lakas pala sa pulutan. Malakas sa pulutan. Wala nang panlalagyan, sinuka na lang. sinuka ng hayop, kalat yung suka, pinalinis ko sa kanya. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Go! Malakas pala sa pulutan. Saan tayo? Battle Royale. Set a drop Pili point kayo. for your team, soldier. Hanggang ngayon, nalalasaan ko pa rin yung Captain Morgan. Eh, Parang kalawang Ang nila, dami. kalawang. Ang dami, ang dami, ang dami. Dami, tara, halis tayo dyan. dami, parang fireworks na ano. Saan kaya tayo? display. Fireworks na pababa. Dito, walang bumaba dito. Bunker. Moving. Clear to engage all targets. Kasaray. May ammunition po ako. Kapi. May loadout ako. Sabi, sabi. Yun. May pa-loadout ka, Mayor. Wala pa. May dalawang loadout ako. Dala-dala. Sana all. May ano dito, ammo ba? Push Ay, na baba ko natin na. sa kabila. Ito, wala tayong armor. Oh, dito meron armor. Ito na. Copy, copy. Uy, may tao Meron dito. na ba? Si Makoy yata. Saan, saan, tal? Ah, si Basic. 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 Ba't ko lang dito? Tara, loadout. Ah, pwede na. Armor muna ako. Lalaban pa rin sila sa kabila. Dapat wala na. Sa ilalim yun. Ah, tol. Ah, loadout na. Balikan natin. Oh, nakahabol. Buy station located. Nakapul ka, tol. Sakto. Uy, may bumabaril sa akin. Galing Okay. dito. Yan. Galing dito, galing dito. Waypoint marked. Buy station confirmed. Uy, Ito na, Ayun ito na, ito na, ito na. Coordinates marked. Ilan yan? Isa lang na ano sa akin. Yun na nga. Your teammate is sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Contact! sa dulo. Moving here. Cancel that. Your teammate got a proper sorting. We're sending Oo, them tayo out. na mo. Kachupoy. Ay, Ketchup. sniper. Dito. Look, Pumatay sa si Kachupoy. Sa harapan lang yung buhok. Ay no. got a target here. Mag-load mo na kayo para ano. May panla. Ay, kulang pa pala. Ah, Ay, no, yun na sa atin.
Ay, Commander. Meron pa na yan, ano? Ayun na. Patayin! Basag. Teammate was sent to the gulag. They'll fight Ayun for na a nyo, chance ah. to redeploy. Ay mag-reload nitong ng ano ko. Ayun na. Load ko lang tong mga pera nito. Ay, pang Sige, tol. ako si Walang Master pera-pera, hayop. Martin Luther King. Master Dude. Sana. May buy station ba dyan? Pag-loadout mo na kaya kayo para ano. Mamaya. Luwayan ka na namin. Don't cry. Sayang kasi yung pera, tal. Walang palaban. Daily sarap manood, di ba, Daily? Daily sarap manood, di ba? Tingin ko lang sila ano. Bounty contract identified. Loaded na tol. Yeah? Pera dito. Pera dito. Vaccine na dito. Nandito yung ano. Ayaw pa lang buy station. Enemy UAV overhead. Papuntang probinsya pa. May pera, may box pa dito. Jer, may nararamdaman ako. May red back. Saan? Dito? Yan sa bus na yan. Yan, dun sa kabila. Sa bus. Yan. Hindi muna kita. Baka mamatay pa ako eh. Uy! Ayun na nga. Yun na nga, puta. Yun na nga. Yun na. Be advised, friendly precision air. Ayun na. Ay, sa roof. Ano dito na? Sa taas. Sa buy station na. Pick up. Ilan sila? Isa lang nakita ko. Nakita niya. Totoo nga yung sinabi ko. Kaya nga eh. Always have some bastards while you wait. Give them some choice words. Very good. Cash their May mums gas the mask world dito. makes stuff. The fight's begun. Get yourself sorted. You're up next. Tumakbo ang umag ah. Ano katakbo? Well done, soldier. Win here and you return Patay ko, to patay ko, the patay ko. fight. Nice, nice. Kabawi. Capture the objective. Alas. Uy! In that one. We're sending Pera mo kayo. May pambili si Ikon. Daily. Bili tayo daw daw. your team can still buy you back if they have the cash. Ay tayo. Salamat mga idol. Be advised, there's an enemy team hunting you. Fighting supplies. Salamat sa palodat. Yes. Ayun na. Ay, hayop. Ay, May king dito nakastay lang oh. Rally on that vehicle. Saan? Yan. Marking rendezvous. Mark the target. bounty ako. May bounty. Ay, binabayal lang ako. UAV overhead. Mga may nasisip. Saan? Dito sa atin. Dito sa atin. Hindi ko alam ano. On route. Ayun na, ayun na. Uy! Wow! Saan? Tang, ayun na. Andito. Sa blue team. Loadout drop inbound. Lupin? Looping? Ah, Pwede kang bumabalods? hindi tal, hindi. Okay na ako na. Punta na ako. Ayun yung bounty natin. Dapa lang tal, dapa ka lang. Nice. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ayun na. Nag-i-snipe? Yan na. Nag-i-snipe? Blue mark red. Ah, blue mark pa rin. Bounty target is down. Nice! Nice. Target right here. Saan tol? Yun pa rin. Target right here. Sila ata yung bounty mo. Ayun na. See.
Gawin ko muna tong sniper na to. Copy your mark. Dito Wala na. kayo ibitin. Ang pera. Ah, village. Jer, mag-armor ka, Jer. Friendly UAV overhead. May armor ka? Wala. Ay, nawala Wala ka yung backshot? baril ko. Thank you. Marking armor. Tara, kuha akong ghost tal. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Losing ground. Sila nga yung bounty mo. Paleting pababa. Pababa. Wala tong pera. I got the wheel. You evaded the enemy track. Good work. Saan kaya ito? Gusto ba niyo pang kunin itong isang bounty? Scavenger Tara. already located. Never mind. May trap. Dito. Siya nga oh, yung nakatrap nga oh. Na-cluster natin na. Sila yung bounty. Strike inbound. Ayun na. Diba? Ay, bumaba. Ay, kalaban pala to. Tangina. Nice. Di ko binaril. Dito pa rin. Isa pa. Saan, tol? Dito sa taas. Busag ako. Down. Nice. Yun yung pumatay sa akin eh. May bang team. Makabili kita lang. Sige tayo sa dito. Akala ko kakampi kasi kanina yan. Yung huling pinatay niya. Ibang team pa. Meron. You know, ito. Papuntang bangko. Gabang yun. Shit. Bilhin natin dito kaya. Tara, tara. Uy, may nag-snipe. May bumaba rin. May nag-snipe dito. Banda. Pack 10 yan. Acting yan to. Delikado tayo dito. Aid station marked. Takbuhin lang natin. Ay, ito. Down. Nice. Down yan. Kill you myself. Purin. Ano, may pambuhay. Stun thrown. Patay. May iba. Ikaw ba yung nag-stun, kuya? Nice. Bilhin muna natin. Parang meron sa taas ah. May pa-drop.
Kinuha yung scab dito. Scab dyan eh. Moving. Ito. May sasakyan na dumating. Taas. Ito. Moving Saan, to tol? Taas. Never mind. Copy. Wait, nawala. Kasi kape. Ano ito Wala akong pang-detect eh. Ay. Walang loadout yan. Wait lang, tol. Naghanap akong pwedeng akyatan. Baril. Ako baril ko dito. Kung may baril dyan, tol. Sa Pinatay loob namin. na nakakyatan yan. May akyatan ba dito? Sa loob. Ito sa may loadout. Sa best din. Ayun o. Down. Nice one. May tao pa dito, may tao dito. Sa taas. Shifting location. May dito banda. Nanggigate-keep oh. Ayun oh. Nice. Nice. Saan yung pinatay Dito mo, tol? na sila. Enemy vehicle. Got target here. Copy. Igigate-keep tayo. Pupush ako dito. Capital. Barrel. Alam mo baril, Daily kaya? Lodge? Okay lang. Sige lang. Ito, Tatalo. spear. Gusto mo? Mamak 10. Sige lang. Pistol pa ako. Ito, Lodge, oh. Wait lang. Pistolero Pagka pala ito to. ng usap. Ayun, may tao dito. Heading there now. Enemy UAV overhead. Yun lang. Oh, dito, ang dami. Sige, tal. Ito ba? Oh, Yan na lang nagko-cross. Sa open sila. Pesta lang kami. Ayun na. Got target here. Basag isa. Takbo lang to. Pesta muna tayo. Ako, ma-open tayo. Ito na. Kanan lang. Dami isa. Isa pa. Apat pa yun. Loadout. Sa likod niya. May dalawa pa di, may team pa dito sa Burger King. Putang ina. Down ko isa. Nice. Bet. What? What? The enemy took that one. Napakadali. Baay! Ay! Taas game ako, tol. Tapos game ka na? Tol. Okay pa bukas. May ano tol. Ito kintahin yan, tol. Ina. Sana. Dalawa ang buso ko.
some target practice while you can. We're deploying soon. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Bakan. Pakpaka na. Saan pa? Pakpaka na. Napupunta. Drop point for your team. You'll lead them in. Ah, tara. Closing on your position. Just get Altog. Wala pumunta, no? Pakala. Pumunta, wala po. Oh. climb on the mark. Okay. Enemy dropping into the AR. Eliminate May papunta na. May Ito. papunta. Down tank. Finish yung move ko. Finish yung move ko. Papunta na. Dito. Mark the target. Dalawa. Saan? Hanap lang ang baril. Tangina, may baril. I'm taking fire! You suck, bitch. Disregard that. Movement. Moving here. Enemy precision airstrike. Take cover. Your teammate was meant to do this. They'll fight for a chance to May baril yan. Na-airstrike pa ako. Cheater to, ah. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Sa pinakailalim na ako eh. Kaya nga. Cheater ata yun, ah. Naghukay na ako eh. Nagkukay ka ng panago. Naghukay na ng pagtataguan eh. Here we go. While you wait, feel free to give these wankers a proper chew. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. You're next. You win this fight and you return to the front line. Sana manalo. Done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Talo. We're sending you back to not over yet. Your team can still buy your release. Nandito pa rin. Balikan ko na. Dito sila. Nandito pa. Balikan ko na. Dito sila. Mga sa kanin. Nasaan na tol? Kanila to. Tangina, ito na naman ang hayop. Utangin na mo. You still suck, bitch. Paano nila nalaman nandun pa rin ako?
Hacker yata yan. Hacker? Cheater yan. Ano? Cheater. Kaya paano nyo nalaman Cheater ang yun, doon ako? cheater. I-report na May tao natin sa yan. taas, tol. Bunker, may tao. Target area is Allied marked. cluster You're strike cleared hot. inbound. Bam, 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 bam. Vehicle here. Bam, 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 bam. Param param pam. Bam, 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 bam. Andito sa may rental. Moving there. Sa baba. Bam, bam, Ayun na, bam, ayun na. bam. Ayun. Nice. Param param pam. Bam, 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 Taram bam, tam tam garam pang garam pang Garam. bam. Garam ingat. garam tingat o kininangan. Garam tingat. Bam, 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 bam. Uy, Ano, dalawang box eh. malakpak pa yung mga tenga ko. Lumaki yung... Loaded ka na. Yeah. Making Sa taas yan. Making dito. Got a target here. Mag-isa. Siya lang yan? Bait lang, baka bait Ah. lang yan ha. Kukunin niya na to, kukunin niya na. Wala na kinuha niya na. Ingat lang to, loso kang dyan na din. Buhay ka Nag-truck na, siya. Bailey. Marking aid station. Bilis din yung ano gas. Andyan na yung kwantal, andyan na yung gas. Kunin mo na yung Tricycle ka na. Pam, param, pam, pam. Ganyan, nag-stay pa siya dun, no? Yung king. Kala niyo, siya papatay. bait yata yun ah. Mimingwit. Ingat lang dyan, tol. Baka may tao pa dyan. Wala, hindi pa na nabuksan. Yun lang. Stuck. Ayun lang. Baka may red box dyan, ha. Ay, Salamat. Tama. Salamat, papi. Magre-rectables na ako. Loadout drop headed your way. Isang box. What is a care package? May ammunition ako. Dati. Nice Ay, sige. one. Mamaya na mag-boost. Under contract is over. Gas is closing. Get to the new safe zone. Marked in here. Ang sangga tayo. Daily paying armor. Uy, ayun. Ang dami yan.
Eh, looted dito. Armor dito. Ayun, Eh. Mr. Basic. The real MVP. Teka lang. Ay, ito na. Nag-snipe. No vision. Ayun, no. Andito banda. Ayun, no, yung isa. Andito. Your mark. Shifting location. Gigit-kit na tayo. Cancel Yeah. that. Enemy UAV overhead. Yes, here. Basag isa. Dito na. Ito. Hostile. Basag yan, basag yan, basag yan. Nagtago. Ayan, mag-gate keep tayo dito. Down. Nice. Oh shit. Ayan na, gate keep tayo. Located the vehicle. Kayong pangwawalan ng pag-asa. Losing ground. Enemy Papatay team natin tracking sila. your Ayan na. Dito sa game, Mark. Dito. Binabaril ako. Down. Wala palang daanan dito. Dalawa pumasok dito. Pumasok isa. Tol, andyan na yung threat mo. enemy UAV overhead. Sila Keep naman natin sila. Ayaw naman mag-gate keep. Ano, yung threat ko pala, hindi. Ito sila. Oy, Enemy UAV overhead. Wala na nga rin. Polluted. ito na sa akin. TV station. Tangay ng camper to. TV. Oo nga. Saan ba na? Wala akong ano. TV station daw. Station taas. May visual ako. Low armor. May visual. Movement. Nasa rin. Copy. You know? Mark lang. Sige, lilikuran ko. Enemies in the contact. Live ping. Down yan. Nice. Wala pa akong armor. Enemy UAV overhead. Dito sa isa. Shifting location. Nag-snipe pa dito. Wala. Jet. Sa bilang bahay. Copy. White house. Oy! Down na yung ano. Ilan yun, tol? Mapwesta Ay, isa pa sa ano, sa TV station eh. Pero down na tong dalawa dito, wala na dito. Wait lang. Mag-high ground lang ako. Sa TV station yung kalaban. Layo. Move it or lose it. Thank you. Ano ito? Target here. Wait lang. Lilikuran ko. Mga plates pa dyan. Ako, tol. May mga bangkay din dito eh, sa labas eh. Enemy tracking. Good work. Sige. Ito, tol. Putangay naman. Saan, Lods? Ito sa harap natin, tol. Saan na? Bili kayo. Ay. Para nandito. Make for target location. Sa likod niya meron ah. Andyan na. Ano sa inyo tol? Gas is closing. Get to the new safe zone. Barilan sila dyan eh.
Hindi ko makita. Ito. Threat. Ano ang kanila? Ito na. Ito yung isa. Dito sa likod na. Likod. Oh, dyan na yan. Hoy! Enemy sighted. Ayun na. Ang dami naman kalaban. Ito na pala. Mark the hostile. Yan. Daming kalaban. Mamatay na si Jer. Ah, hindi na. Hindi lang. Maraming kalaban dito. Sa taas ko lang. Ang dami nga ati. Binabaril ako yung sa kanina dito, hindi ko alam kung saan pumunta, baka likuran ako nun. Angin na yung mga yan. Di counted ah. Counted dyan. Counted tol, di counted dyan. Di counted, di valid dyan. Talo, hindi counted. Yun na sila. Uwe. Ayun. Got a target here. Nalapit sa akin yung mga yun. Ayun, hindi ko sila magalaw tong Moving. front. Enemy vehicle. Yan pumatay sa akin eh. Enemy vehicle. Ayun na. Di ba maingay spear? Hindi naman. Swak lang. Moving there. Oo, may nagka-camp. Ayun. Enemy sighted. Ano na, saan nakakain? What the fuck? Ano si ano ah? Ayun. Load out pa. Loadout pa dun, no? Ay, asan na yun? Ayun. Eh...
tao dito. Marking rendezvous vehicle. Ito. May packet sa'yo. Dalawa. Tinitingnan mo. Sino sinisi? May packet na packet sa'yo. Ah, yung Bakit sa'yo? pala. Heading there now. Enemy sighted. Ghosted. What? Boy, Ayos The enemy Last night, took we'll be back. Oh, yung nasa agad. Napanood nyo? Oo. Ay, Ang game ba ito? Di valid yun, mga 10 games pa. Junjun. Patala. Yun, binay. Paghawakan si Junjun. Bakit si Junjun? Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Saan tayo, Papa? Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Scavenger contract located. Pili kayo. I need a most Recon tayo, gusto niya? Ano naman tayo sa most wanted. Gusto tambay na naman tayo sa tower eh. Icon Gaming. scavenger contract located. Meron papunta doon yung pala. Objective updated. Secure that position. Your primary objective is to kill them all. Tayong barel. Takas ng footsteps ah. Ayun, meron dito. Request recon flyover. UAV entering the AO. Dito Ang sa dami atin, dito. Dito sa atin, tol. Natin dito. Dito Copy, sa- copy.
Kailan wala akong baril. Passing Molotov. Ito, tangina, nakatanim si Gago. Uy. Meron pa. Nagtanim ng... Paki-cover lang ako. Paki-cover lang. Tumakbo to. Puta na, dito. Isa dito. Meron pa. Basag na yan. Down. Meron pa isa. Dito. Punta dito. Movement. Ay, kala ko kalaban. Walang pangalan. Mga Saan na kaya yun? May 5 plates Loot na dito. natin. Sige, tal. Loot na natin to. Kadalo daw tayo. Hindi nila nilot to. Gagi. Makita dito sa storage. Milodot ka dyan? Wala pa tal. Kasi may milodot sa tabi niya. Sarap mo. Saan? May milodot sa inyo. Banda din siya niya. Wala dito. Wala na yung smoke. Isang bakso. Hindi pa open yung buy station dito. Ayun, tara. Loadout. To the AO. Enemy UAV overhead. Gas is moving. May nagking pa nga dito. Mark the target. Load out tayo. Load out. Hmm. Tayo. Vendor marked. Napatay niya yung pumatay sa akin. Si Green Ah. Mamba. Uy. Nagkaamo ka na naman, Daily, ah. Nagkaamo ka. Loadout stop on the way. Daily, bakit? Mamaya na ako magpupush. Ay, Ah. pupush na ako. Ito pa, pera. Putang. Ayun na. Gas Ah. box. Catch here. May 5 armor doon sa kanina. Armor dito pala. Nandito na, bumili dito. Ayun, dito, nag-loadout dito. Never mind. Right failed. Slow down. Movement. Kabran ba yan? Pupush na ako tal. Total. Yes, ulit. Putang dami. Shit! Nagulat ako, nagabangsa ko na. Di pa namatay yun? Wala siya. May isa pa dito. Basta ko na dito. Tangay. Asan na? Sa loob. Ito pa rin. May sponsor. Meron pa, isa na lang. Nice one, Daily. Ano ba si Jer? Oh shit. Tuluyan pa? Thirsty Jer, eh. May naka-backup doon sa nakatago doon sa corner.
Sex bomb, sex bomb. Win here and you return to the front Ito na line. yung Amax to. Lose, your fight is over. Kalaban siguro. You're up, soldier. Bullet pa kasi. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Pwede yung balikan yung loadout. Lakas ni Jer, 6 kills. Kaya nga. Pinapatay ko lang yung mga binabawasan nyo kanina. 6 Kikikit kills. lang, bahala nito. Tabang baril dito. Dahil tingnan mo ata yung paano yung attachment mo eh. Is, baril ko to doon? Ito, para. Ha? Oo, baril ko to. Para, ano. Para sa tao, Dahil ayan. dito. Moving. May kalig dito, oh. Yung kay Daily Flight yata to eh. Ayun, pwede niyong buhayin si paring Makoy, oh. Ay. Akala ko nandito na si Moko. Ay, akala ko nakabalik eh. Ako. Mabili ako. Yun ang mabili pala ako. Busy sa ano, no? Nasa kuya. Palit akong gamit. Ano mo baril ko, Jer? Ito, Jer. Kapag makapatay ka, Jer, mag-ilaw siya. Overhead. May nag-UAV. Di ba Farah to? Ilaw. Hindi mo ilaw siya. Oo, Farah. Hindi mo ilaw sa'yo. Maliwanag eh. Ito na. Uy. Oy, putang ina mo. Kasaan pa ako ngayon. Ay, tanginang yan. Basagit. What the fuck was that? Wow, ang galing tumalon. Wow. Wow. No way. What? Kami to. Parang ano ah. Apat. What? That's a kill. Ano na yun, gabi yun. Likod. Likod. Tapos eh. Di mo narinig yung footstep? Narinig ko. Nakala ko sa harap eh. Counted yun. Counted. Isa pa. Hello? Is it me you're looking for? Yun. Nabara na naman ng DOT. Holding for deployment. Now's a good time to warm up.
done. Time to kick this off. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe. Where are we going? Recon contract ready. Tara. Saan tayo? Repositioning. Tara. And now, never mind. Train. Ay. Gently, folks. May papunta din eh. Mark the hostile. Ako na mauuna. Yes, sir. Ako ang nagwagi. Okay, sir. Tangina, meron na. Meron na. Mark the target. Objective Ako na. Ang inang yan. Meron pala dito. Sige, down din yan. Nice. Located. Moving on. Never mind. Very nice. Oy, putang ina. Naipit pa ako. Easy. Abol. Yan. Hindi Saan ka? nakahabol. Total. Troops in contact. Di nakaan sa daily. Bubuhayin ka na sa daily. Puta, naipit pa. Kalabang ka dyan, Lods. Teammates in the Wala. gulag. If they survive, Naipit they siya. can redeploy. Buhayin ko lang siya. Sige, tol. Lot ko na lang muna dito. I is here. Oh. Oh, ayaw. Oh, forward ka. Ay, Ano siya? Ayaw pa. hindi ka na po. Thank you. Sorry, daily, kasi naipit ako sa ano, puta. Meron pa rin doon. Isa pa. Buhay. May tumatakbo dito eh. Nakaitim eh. Wala, nadali ko na yun. Nice one. Painik ka muna dito ng hati, oh. Di pa napapatay yung ano. Na-down ko kanina. May train? Nakuha nila, no? Oo. Hindi ako nakakuha, tol. Wala napatay to. Your Nasa teammates down in. CBs. They're returning to base. Sige lang, meron pang buhay. Don't worry. Hindi pala Don't ito worry, dito. don't cry. Sorry, don't cry. Don't worry. Kalma lang. Kaya natin to. Abante. Walang BBTU. Patay din sila. Tatlong assist ano, elimination. Ay, down lang yung mga yun.
Sasakyan. Ito. Ito bumaba. Enemy vehicle. Enemy UAV Ay, overhead. puta, hulog pa ako. May naka-sniper na. Ka-loadout na sila. Tara. May bala ako. Mag-loadout na. Copy cash drop. Uy, may nag-sniper sa akin doon. Yung nasa taas tal. Sa hospital? Hindi nasa taas. Let's sharpen up. Ah, Papaload out ako, papaload out. There's some armor. satchel yun ah. Friendly loadout drop on the way. Pera pa. May ammunition ako. Cash here. Uy! Asan yun? Uy, parang ano yan ah. Movement. Movement. Bundok. Tangina. I've got you. Ano mo ka? Iba rin higit. Ano yun? Ito pa rin. Moving. Bundok daw sa... Doon pa rin. Uy, andito na? Andito na? Ito na, ito na. Putang ina nyo. Nandito sa likod ko. Ito. What? Nice, nice, nice. Pasok ko to, pasok, pasok. Return to the front Ito, line. Andito na, andito na, andito na, andito na, tol. You're done here. Sort them out or capture them. Ano Laban. yun na? Shit. Inap niya, tol. Inap niya yun sa inap niya. Inap niya na, inap na. Yes, shit, bitch. Teammates in the gulag. Parang inang counter pa mga to. Ulit pa rin siya. Teammates sent to the gulag. Pali kayo. Redeployment. Kompleto ko sila. Ah, tol. Be advised, your teammate got their ass Tulong isa. Tulong They're isa. RTB at you. this time. Helicopter here. Ay. Pala. Ngayon naman. Dalo na. Talotin ka. Panginasan kaya to? Friendly loadout drop on the way. Gano? Teammate has been cleared for redeployment. Balikan tong hayop na to. Got Ano gas naman to? inbound. Last na pala to. Safe zone relocated. Stuck pa ako eh. There's a vehicle. Ay, hindi. Ayos na. Huwag mo na. Tigil eh. Gago na yan. Oo, tumigil. Tiga na. May pera. Nasaan kaya tong mga to? Ayun. Andyan, andyan. Ito na, kita ko na. Sarap nga balikan eh. Hindi mo nakuha yung pera, tol. Ano ko lang to. Patay kayo sa kanila. Pili ka pa dun sa loadout. Oh. Ah. Loadout ka na lang tol. Losing ground. Kung kaabot ka pa. Tapos din yun. Kaya nga.
So, loadout ka rin, tol. Loadout na kayo tol. Abot ba, abot? Abot And din. then, dito na Malayo sa na. akin. Copy. Bawasan na ako ng Puta, di takot. naabot. Airstrike dito, Lods. Akong airstrike. Talaga 18 beats. Nangyari. Wala yung lote din, tol. Pwede na, ay, Tangina nyo, patay din kayo. Hayop kayo ha. scavenger pala dito. Does anyone need this? Tara, scavenger tayo, scavenger. Supply box marked. Secure the package. Ayun no, ang dami oh. Ang daming pero. Wow. Wow. Scavenger ito. Palote din, tol. Di palote. Wow. Oo, hindi Di palote palote. din. Saan lang ako dito? Pakabili kayo dalawa. Tapos loadout. Palote din, train. Nasa andyan na yung usok eh. Abi. Hindi pa nakuha yung... Ko yung pera. Pat ako sa daily. Sige lang, sige lang, sige lang. Eh, Di abot, tol. May gas. nasa kabila yung Nasaan na ano, kaya scavenger. sila? Kala ko nasa... Tignan ko nga sila. Sige lang, tol. Ayos lang. Enemy UAV overhead. Dito na Sarap sila. manood eh. Vehicle marked. Moving there. Can't reach the objective. Grab the contract. Moving there. Disregard that. Pero... Enemy helo. Enemy kilo. Kunin ko lang total. Tag the scavenger contract. Ano, hindi pa nakuha yung mga Supply box ready for pickup. Walang mga kalaban, ano? Backup lang yan, tol. Train station na yan, eh. Wala, wala. Objectives update. Move to the next location. Saan? Eros. Thank you. Eros. Hindi pa nung looted dito ako nabubuhay kayo kan. Pag nakakakuha na ako. Malapit na rin ako by station. Ngayon ka na lang namin, Lods. Inbound. Chill, oh. New safe zone. Sige lang tol. Buhayin ko muna si kan. Daily. Ako na. Ah, sige sige. Thank you very much. Ito yung build ko lang. Loadout tayo. Oo daw. Marking contract objective. Body armor here. Loot ko lang dito. Enemy UAV overhead. Ay, kakantay na. Contract Pwede update. may mga hangos pa Objective dito. identified. Marking armor. Tara, loadout. Armor here. Tara, loadout. Wala na tayo. Five. Enemy behind you. Wrapping man. Spotted some gas. Papunta na ako dyan. Ako pati lights, eh. Double to, plates. So, Armor here. Hindi. Kompleto. plate. Thank you. May plate box pa ako, eh. Nagre-recta ghost na ako. Direct na ghost na. Oo. Recta ghost na ako. Loadout drop headed your way. You've got gas moving in.
Ako rin, mag-ghost na ako. Rocket launcher na naman ako. Wala yung ano. Ako. Pag may gas eh, wala na. Patay na ako. May barrel. Saan? Meron nga. Kampi yata eh. Saan banda? Sa likod natin, sa likod. Sa likod. Yung banda. Copy. Yan na, pagsugot na. Baka sa bundok. Sila ata. Tangin na, nabilin pa yung barrel ko dun. Tangin. Station ba? Paka-cover tol. Gulo-gulo yung barrel ko. Andyan na tal, malapit na. Sige, sige. Uy! Yun na. Bakit? Naman tao ka. Ano yun? Nag-smoke? Uy, Bigla daw. Wow. Pasok dyan. Tol, pasok. Tara. Tang. galing yun. Ang galing yun. Eh, ba ako nakatingin sa buy station ako nakatingin eh. Dito, to. Ano? Mark tol? Na-mark ko. Kamay Wala. na. Walang mark. Wala, mark, nandito. Coordinates. Oh, Alis na. Yun na yun. Rooftop. Tall building. Tumalon na din eh. Movement. Puno ko yung scap. Abot pa ba? Abot pa tal. Ay, hindi na. Ay, abot pa. Abot to. Scap, bounty. Uy! What? Ang galing naman nun. Dito na. Ayun. Good work. Tumatalon-talon ako. Paano mo natamaan doon? Tatalon-talon ako. Solid work. Ayun. Tumalon na Sarap ba? natin to. Storage meron. Yun ang hayop to. Galing masyado to. It's dito. Gas inbound. Safe zone relocated. Sige lang tal. Good ako to. Yun, tol. Kailangan ko rin ng plates eh. Dito ATV. Bumaba siya. Hindi. Espada. Ano kaya yun? Ayun na. Nag-chopper. Basag yung isa. Chopper. Oo, sa chopper. Sila yan. Ulit. Ay, sayang. Bumaba yung dalawa. Ano yun? Pagwala. Anong bahal? Ano bala? Sniper rito to lang. Nag-step kaya? Hindi. Naka First night. AR ako. AR tsaka... AR ba? Wala akong sniper to. AR. Meron na ako. Ito may 8 akong sniper. Parang may pasugod ah. Ako yun. Tama, pupunta mo na akong buy station. Ako rin. Bila ako selfie. Sige. Ito pero, walang ano. Ang selfie niya. Marking armor. Buy Bili station lang ang pantawid identified. natin. Dami dyan ah. Gusto na. Moving here. Uy. Enemy trap tag. Malalaman na ta. Stun thrown. Sino yan? Okay na kayo. Ito po, pera po. Tapera. Meron sa kabila. Pera, May tao sa kabila yata. Spotted some cash. Copy. Ayaw ba yun? Enemy UAV overhead. Allied Dito, cluster tol. strike inbound. Ito may ETB dito. May Meron dito. ETB dito. Meron din dyan. Meron din dito. Meron dito. Ito na yan dito. Down boy. Tayo mo na yun. Gawin. Ata. Uy, dito sa likod. Nice. Dami Nice siya. one.
Uy, putang ina. Pop dyan. Patap, patap. Patap, tol. Uy, Cover up, sniper cover na naman sa akin. Be advised, Sino pinatay niya, tol? bingo fuel. May isa kong pinatay yung nag-down sa inyo. Tatanda na sa akin. To. Coordinates marked. Be advised. Down. Bobo ka. Ay, Saan pa? Meron pa ba? Pero pa kanina sa likod ng buy station eh. Friendly loadout drop on the way. To sa akin. nice. Meron pa sa Meron taas? pa, meron pa. Meron pa dito. Down. Taras. Down yun yung sa taas. Down. Be That's advised, one. friendly precision air Down yun yung sa taas. dropping into the AO. Nice one. May pera dun sa akin, tol. Meron pa, tol. Meron pa. May basic. Nasa akin. Ayun na, tol. Ito Pera na. dyan, tol. Ito na sa akin na. Hinabol ako. Mukutang. Ito na. Nice yan. Nice yan. Makabili ka dyan. Dahil po. Thank you very much. Makabuhay. Ako yan, si Billy Gilger. Kape. Dagang yung baril ko, tol. Pang loadout nila, may... Mga Sa ready akin lang. yan, sa akin yan. Yung baril ko. Armor. Oo. Armor dito. Di sa akin dito. Armor. Sa akin ka. Armor here. Tol, tara na. Kailangan natin mag-advance dito. Ito na. Ito. Wipe. Nice one. Magre-recta. Ito. Para sa ilalim. Down. Puta ngayon lang. Meron pa sa... Ilalim. May ilalim saka meron pa sa pader sa gilid. Copy. Kita ko na. Gilid ang pader. Down. Uy. Nag-wait lang, Tol. Wag mong tapusin. Ay. Sige lang, tol. Drop na lang ng plates pag may extra. Dito ba? Madami yung plates dito, Tol. Dito pa, tol. Meron siya pala. Sa may Sa truck. akin, tol, may satchel doon sa bangkay ko, tol. Down, Sabi mo sir. na. Dito may satchel dito. Sa akin. Finishing box na rin ako. Ready. Dito, tol. Dito. Batman. Nice one. Mabuhay. Tapi. Dito. Blaze up na kayo. Uy, dito. namatay siya. Ah, yun. Down. Nice one. Nice one. Stuck ako. Tol, tara. Gas tayo. Kailangan natin kunin tong high ground, Tol. Ano sa taas nyo, ha? Nice one. Dito. Binubuhay yung kasama niya. May buhay yung kasama ito. May napatay na kailangan. Iko. Puta. Uy! Puta ngayon. Wow. Nagpalit ng baril sa akin, hayop. Putang ina naman. Mukhang no? Science.
GG na ako tol. Stress na. GG tol, bukas ulit tol. Yeah. Sige, Bukas sige, ulit. tal. Sige, sige. Sige. Stress na eh. Si Daily wala na. Ay, si Jar. Last 2 games. Ah, tara, tara, tara. Tara na, daily flight. Last 2 games. Wala si Makoy. Ko nga din alam eh. Dito pa. Ano nyo ba? Si daily flight. Dito. Si daily flight playing host. Naging host eh. Kuya, asaan ka na? Kuya, oh, kuya, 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 where na you? Tara na yun. The Beverage, GG. Bukas ulit. Chinat ko lang saglit tal. Si kuya. Wait lang tal, may bibilin lang ha.
things. But we also learned there is no substitute for a hug. When you fly again, fly for what truly matters. We are ready to get you there. KLM, Royal Dutch Airlines. Book your flight today on klm.com. Oh. Ano ba, mga baby boys? Ayun. Panalo natin to. Tito. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Wala si ano. Wala si McCoy. Lumalabas. Tika na naman. Tell me what's wrong. Have some target practice while you can. We're deploying soon. Kurado na. Kurado mga letters. Nag-rek-rek ka. Tayo oh. Maabot oh. Tara, baon na. Ito na. Na. Tara na. Una.
Ahi tuna. Sarap Ito ng na. tuna. Ito na. Battle Royale. Ito na. Alright, soldier. Mark a drop point. Ito na. Wow! Gas is close. Ay! Just you get Wala nang letra yung mga yan, Insan. Sila mo. Ay, baril. to eliminate the bounty target. Your primary objective is to kill them all. Dito sa akin. Dito. Nasaan? Pasok dito. Sa orange. Dito lang siya eh. Uy, nawala. Bulaga. Pan mo ako ah. Walang pangalan minsan. Na dito. Andito ata. I know you're here. Oh, he's not here. Tubakampog siya. Copy mo niyan yun. Happy mo nyo nyo. Armor box ah. Ba, kailangan natin ng armor. Tara, loadout tal. Ito pera ah. Ito, may tao, dito sa truck. Ano, you're here. Saan na yun? Are you? Simple naman yun. Bilis naman nun. What? Nakita mo, di ba? Ayun na oh. Loadout na Siya tayo. ba yun? Loadout na tayo. Tara na. Ang bilis Tara. na. Tara na. Ang bilis eh. Pala akong may drop eh, 0. Oh, madali Saan? pa ako eh. Wala palang may drop. friendly loadout drop on the way. Bilis ng takbo nun ah. Trophies running. Hindi, push na. Yung gagong yun. Enemy UAV overhead. Mag-UAV. Nag-loadout din sila. Kabila. Loadout din. Saan? Doon sa Doon is- pining ni ano. Pinagbabaril niya. Ito. Dito na. Heading there now. Sila siguro yung nag-UAV. Ito ako. Ayun na. Ayun na, dali pa rin ako. Ah, may serial code sa likod. Pinanggalingan natin. Kita ko. Ito na. Down. Ito. Welcome to the You good shit, life. motherfucker. You survive, you earn your freedom. To practice your aim, Ang stun pa ako ha. taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Tang. Putahin na. Dala. Time for a bit of argy-bargy. You're up next, mate. Get ready. Ayop naman to. Win Hayop here and you return to nagagong the yun. front line. You lose, your fight is over. Hayop nagago pa yun. Sort them out or capture the objective. Nandito sa pader. Pader. Ay, tal. Back to base. What? Uy. What? Nagago yun. Not over yet. Your team can still Tangin na, layo naman ng tama niya. What? learn from the loss. Failure's a proper teacher. Ano kaya yun? Yata maganda bumaba sa ano.
Hello? Sir, sir? Mhm. Yun. Ako, na-kick out na naman ako eh. Ay, Hindi, tol. Dito, Ayaw na ba nitong si Jigs Master? Ayaw na tayong kasama? nandyan siya kanina eh. Anong ano pa, maaga pa. Pero tulog na siguro. Eto, dito. Open siya. Ano niya ba? O tara, ba't na? invite niya, invite. Kasi, ano eh. In-game siya. Ayun Timpla na. lang akong kape. Pikapit sa taglamig. Idol! Good Ayun, morning! basta mga lods. Morning, morning. So, Morning! Ayun nun. na. Good morning nun. After 12. Sa mga lods, naka-chicken ba? Lods, wala pa. Pa. Ikaw pa lang hinihintay namin. Dalang ini. Magpapa-chicken. Dapat chicken, chicken joy. Lods, parang delay yung stream mo ah. Nanonood ako sa stream mo. Delay, normal lang. Matagal ba yung delay niya? Pagka-delay? Mga 15 seconds, normal lang yun. Mga 20 to... Mga 15, 20. Mga ganun. Normal lang. Pag Facebook. Ah, okay. Kaya pala. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ingay ng baril nito. Kalen. Hostile dropping Nasa into the bubong. area. Watch the skies. Basag, basag. Bala, bala box, bala box. Warm-up's done. Time to kick this off. Mga lods, good luck. Delay talaga bro. Diba, i-restart ko na lang yung YouTube ko ah. Yun. Sobrang ano. Oh, ade, Sa YouTube ko nanonood. Oh, sa YouTube bro. Ah, okay. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Walang Tayo. mga lods. Saan tayo? Ay mga Pili na. lods. Pili na, pili na. Does anyone need this? Disregard last
Tara, dyan tayo. Salt mine ang 9. Sige. Of mine, of mine. Salt mine. Bounty. Yes, yes. Meron din. Ay, nasa gitna. Hostiles dropping into the area. What? Targets are up. Get to work. Putang ina, hindi ko nakuha yung... An enemy team is targeting you. Stay alert. Oo, nakuha. Kailangan na. Bounty. Tata. Ay, recon to eh. San? Para sa... Shit! Oh, fuck! Dalawa bro, dito. Dalawa. Copy. Coming. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Your teammates in the gulag. If they Down. Rocket launcher si Kalokoy. be advised, your teammate got Oh, their ass shit! Dito sa akin. RTB at this time. Sige, papunta na ako. Naka, looted dito. Rooftop. Bounty target is down. Well done. Nice. Down. Saan na? Nice Asan na? one, nice one. Rooftop, hindi ko down na siya. Nice one, nice one. Is ko lang. Napatay niya si... Rambo? Si... Rambo. Oh, nasa rooftop. Down siya. Hindi ko lang kung may selfie. Sa rooftop yun. Saan banda? Hindi ko makita. Wala yung bangkay niya. Wala. Nag-quit ata. Dito. May isa pa. May post nabuhay. Tara, loadout. sa Wayong ko big boy lang tayo. pala siya na. Ay, walang buy station. Ito, meron dito tol. Ako nabubuhay. Loadout na tayo. Sige mga bro. Kape. Katapos yung sa pang bounty. Oh. Loadout tayo. Tapos bounty. Pwede. Thank you mga lods. Okay, tol. Yes, Lods. 200 na lang. Ikaw pa. Pagsak ng 200 idol. Ay, copy. Pupunta na ako. Uy! Ito, meron dito. Tangin na. Ay, no. Naka-loadout na. Ayun. Down. Shit! Down ko. Nice. Dalawa pala. Tol. Naka-loadout na. Cover na lang, pa-cover. Ito na. Tangin na, basag yan. Sige. Tangin na. Ano Tangay yung na. camper? Sa likod pa. Hold up. Sandwich tayo. Sandwich. Sandwich tayo. Sandwich with mayo. There's a fight kicking off. Saan kayo nag-loadout yun? Ay, dito sila nag-loadout. So may kwan? Sabay station din nata natin eh. You lose your Hindi, sa kwan. Sa may IKEA. You're up, soldier. Sinugod lang tayo. Nice. Paano? Sayang yung pang-loadout. Namatay yung ano ko. Nice. Hindi ko alam kung paano siya namatay.
base. Are the scavengers? Teammate redeploying to the AO. The scavengers. Scavengers. Secure that position. Copy, copy. Meron pa ata. Nalipat yung chopper. Ay, hindi. Alam ko footsteps yung mga yun. Contract update. New objective identified. Walang tong... Ay, nako. Ay, Sayang loadout na Meron sana na. tayo. Ayun, base station yun. Ayun, base station. Contract update. New objective identified. Bubuhay na din ako talis ah. Salt mine of mine. She's got the mango and the salt. Bago on. Thank you, Lods. Hindi lang sige ba? Yeah, boy. Kunin nyo na yung last oh. Salt mine of mine. Oh, thank you, tol. Welcome. Salt mine of mine. May ano ata dito ah. Wala. Tara dental. Friendly loadout drop on Uy. the way. I'm on the stick. Uy, All Tara. supply boxes found. Solid work. Isang box lang din yan. Papunta na kami dyan. Loadout. Baba. Copy, copy, copy. Copy, copy, copy. Salt mine of Padrop mo konti yung pera mo tol. Bait naman ni Ate Jer. Loadout drop in. Ilang UAV. masyado mabigat yung ano, pera. Friendly UAV overhead. Ghost na ako, ghost na ako. Pa rin ako dito ng ghost. Full time. Salt mine of mine. Gusto yung mag-recon. Tara, salt of mine of mine. Tag the recon contract. One of mine. Seems to me. Ay, dalawang chopper oh. Andito yung isang chopper, di ba kanina? Track down the helo. Oh, may Yan ba isa yan? dyan, may isa. Oo, pula. Oo. Pinag-load Kala out. ko nga may kalaban eh. Enemy UAV overhead. Akit muna ako sa gondola. Losing ground. Ano bang kulang natin mga Lods? Bala. Goods naman na ako. Ayun, bahala Gas nga. mask. Satchel. Satchel. Self-revive. Revive ha? Gas mask. Blaster, UAV. Baby. Proceed to the marked location and secure the area. Eh, Ito, may king dito, may king dito. San. Ito.
Wala na. Sino hindi nag-loadout? Ayan o, yan na yung hina. Recon intel secured. Yung nawala. Catch Sabay sa mga Next recon. Satchel of mine. May chopper dito bumaba. Ay, oo nga na. Saan? May bumili. Pa. Saan? Hindi, yung gamit doon. namin ni company na yan eh. Locate. Negative. Ah. Cancel loss. Ayun oh. Kayo yung bumaba. Okay. Try ko mong punta. Ay, tangina, natapos na yung king. Keep natin. Magbabagsakan niya, mga kasama niya. Saan ba meron? Ito na. Nasaan? Ayun, Dito na. dito. Bumaba. Ito na yung motor. Ayun na. Ayun, bumaba. Enemies in the area. Down isa. Down. Saan na sila? Someone came through here. Nice. Nice. Mga lods. Wipe out ba? Hindi pa. Hindi pa. Meron Hindi pa kalaban eh. Meron pa. Hindi ko matitek. Kunin ko lang recon ha. Dalawa yung napatay mo dun, Lods. Basic. Tal. Dalawa. Hindi. Wala akong napatay doon, tal. Ah, Ako dalawa. napatay kayong dalawa. Ay, napatay niya pala niya. Nice. Enemy UAV. May self-revive dito. Anyone need that? Sige lang. Ito. Gawin natin yan. Sayang yan eh. Objective updated. Secure that position. Bili na lang ako ng sa akin. Salt mine of mine. Got gas inbound. Safe zone relocated. I'm driving. Palitan ng masama yun ah. Ala bandera. Ang may nakita sa loob dito. Wala. Clear na ba ito? Clear na yan, tal. Clear na. Okay. Copy. Eh, kung may bumaril sa inyo, di meron pa. Parang nakakita ako lumabas eh. Out of my way. Out. Nako. Okay. Salt mine of Bili na mine. lang. Kailangan na. Constantino. Kailangan natin mag-pump dito. Andito na ako sa American. Constantino. Sa Recon. Ano na, parachute tayo. May loadout pa dito. May nagpatayin dito. Saan? Ito, may bangkay dito. Kakatakot naman dito. Ano sa baba ka na pala? Parachute tayo. Bagsak mo tong ano, parang ano, Fast and the Furious. Ba, oo. Uy, Galing, ayun na. Ayos! Ayun na, meron na. Meron na sa akin. Sniper! Ayun na, sniper. Mark your wheelbase. Saan ba? Okay, dalawa sniper. Contract complete. Recon. Ay, dali ako. Galing naman. May truck pa sa ano natin, likod natin. Ay, airstrike. Oh? May sniper sa bundok, sa taas natin.
Under. Doon pala tayo. Ina mong hayop ka, ha? Ayaw mong tigilan, ha? Uy, Dinala kita. paano ako nabuhay? Dinala kita, Lods. Uy, salamat idol. Sige, no props. Oh shit, saan yun? Sa taas, tol, nasa taas natin. Sige, ikutan ko. Oh shit! Tang, ina? Ibang team Ah, na sa lang? gilid, sa gilid, sa gilid, sa You gilid. fucking ass, bitch. Oo, sa gilid, bro. Ibang team Sa na gilid, lang. bro. Oo. Sandwich na naman tayo. Sige, sige lang. Kunin ko tong chopper. Oo. Kaya pabuhay nga muna. Pabuhay nga muna. Sige, Para sige, makakuha sige. ng gun. Ay, dito. Oo. Tatutulad Kaming siya. na ako. Nasa right side natin na bundok, bro. Kanina. Ay, salamat. Ay, wala na pala. Wala pa. Diyan na pala yung ano. Thank you. Paraset na tayo. Cluster nyo yun. Abot ba? Bundok na. Load up? Ah, dito. Placing. Ayun pa rin sila, oh. Allied cluster strike inbound. Ito na. Got a target here. Ayun, bumaba na, bumaba. Ito na sa akin. Gigate-gate tayo niyan. Andyan, no? Coordinates marked. Ah, sa orange? Orange, orange. Tol, tumalan. May pumasok dyan, may pumasok. Kaya natin yan. Ah. Salam. Down ko isa. Ferrari. Inbound. Marking new safe Tata, zone. tata, tata. Wala. Putang ina mo. Wala. Shit, Ang bilis crossfire. naman mag-up nun. Ang bilis mag-up nun. Tang ina naman. How the fuck did you come up on me? Jar, tara. Abangan natin sila dito. Fuck, loot. Kunin ko lang ang ammunition box na ano. Sige, Tot. Ah, binabaril ako. Where? Damn, looted na dito. Tang ina, dalawang team hayop eh. Sinadjust tayo. Kaya na dito, may loadout dito ah. Meron? Good. Oo. Kaya ko na tong pera para minsan na lang ano. Baka Tatala. umabot pa dito. Marking aid station. Kung kaya Hintayin natin to, naman. hintayin natin. Kukuha ng loadout dyan eh. Ay, isa dito. 45 meters. 146. South pala, south. Sana. Bumaba. Ayo, lumayo. Nag-advance din siya eh. Ayun, maandar na yung bilog. Marking aid station. Ah, sa police station tayo. Disregard that. Iingat na lang kayo. Polluted. Combination box ako. May plates dito, ano, Diggsmeister. Sige. Copy. Marking aid station. Does anyone need this? Ay, Putang ang ina. ina. Pero, Ang inang kanta. Mga camper talaga ng tayo. hayop eh. king oh. May king dito. Overhead. Enemy vehicle. Bilis ah. Bilis nga eh. What the fuck? Target here. Oh, may kalaban. Watch enemy fire. Contact. Gas is closing. Get to Sabi, the new kung may, safe zone. baka may baril yan, ha? Akin na lang. Andito sila, oh. Patay nyo. Nice. Nice. Plates. May Oh baril. my god. Loadout drop on the way. May loadout ah. Wala. May
Paano na loadout? Copy, copy. Looted. Ay. May bala ko. Ito, may ano pala dito, oh. Open. Mga baril. Someone take the sack. San. Tata. Ayan, may mga baril. Copy. Okay na to. Sige, kuha ka ng loadout, makaberan ka namin. Hindi, okay na. Mahirap. Ayun sila, nagkakam sila. Okay, maglagay na tayo ng bala. Bagsak ko na dito. Mark. Sige tayo. Ito, may bahala ako dito. Got gas moving in. Ay, plates pala, sorry. 25 remaining. Bagsak mo na siguro. Armor tag. Ingat lang, maluwang pa yung likod natin, no? Kailangan tumawid Kunin natin yung... Dito pa rin sila yun, no? Moving there. High ground ah. Nakuha nila. Sana lilipat sa atin. Sana sa ating Bangers. bilog para... Oo. Para mas ano tayo. Yung nagka-camp dito eh. Diyan. It's been looted already. Ito. Tutulay na yan. Moving. Ayun sila. Threat. Ayun, pababa pa dalawa. Got gas inbound. Safe zone relocated. Bababa yan. Lipat na. Sa kanila. Taas pa. Bababa lang ang saglit dito, tal. Paano tayo gagapang nito? May cover dyan, di ba? Open, di ba? Ayun o, ayan. Takbo yan. Meron pa dito? Rally on that vehicle. Got gas moving in. Enemies in the area! Enemies in the area! Less than 10 enemies remain. Ito, may Ah, ayan, cover down. tayo sa ano. Nasa taas Asmas ba? pa yun? Hindi ako makakuha. Oh, shit. Tapos gilid. Ayun na. Down, no? Ingat lang. Hindi ako makakuha loadout eh. Hindi na ako kukuha. Armor ka? May armor ka? Meron tal. Plates? Hindi na ako kukuha. Ang pwesto. Ang body ng pwesto natin. Tapos sila. Relocating the safe zone. Ang sniper. Ito. Got a target here. Kalaban. Tirahin ko ba? Gagapang ako sa... Okay, pag may sniper ka. Ayun na. Sige. Dala ko dito sa Mahirap. gilid. Tatlong Mayayari team na pa lang tayo. pala Putan eh. natin. 4. Oo. Ayun, oh. Tangay na. Diba? Nasa taas na, oh. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Down. Sige lang. Patay na ako. Ay, fuck. Dalawa. Shit. Oh, saan nyo na yun. Nice. Oh, Andiyan na isa inyo. Reloading. Ah, shit. Nasa taas lang isa, kuya. Nagabang. Okay, magpapaano ako dito. Oy. Ah, may nag-i-snipe. Five still standing. Pangilasing mga counter to, hayop. Oo. Then, nauna sa ano eh. Doon kasi pumasok yung bilog, ha?
Yun yata yung na-down ko. Hindi pa May ako selfish makakuha siya. ng... Bagal mag-reload ng ano. So close. Konti na lang. Mali na naman ako. Dapat pala in-stun ko. Kayo na lang natira, di ba? Dalawa kayo. Number 2. Oo. Hindi. Number 2 tayo. Dalawa kayo. Apat. Ay, apat pa. Dapat pala in-stun ko muna. Enemy dropping into the AR. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Laban sa rooftop. I'm taking fire. The AR. Copy. Tayo mga lods. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Scavenger contract located. Scavenger contract. Cool, I'll take it. With or without? Either without. With or without? Ano ba? May isa. Dami. Fiesta. Utang eh, Gip. Dalawa sa akin. Eliminate all targets with the AR. Dami din ah. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns May, them may isa redeployment. dito. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Uy! Enemy soldier incoming. Oh shit, sa likod. Fuck. Diretso pa. Kalaban din. Teka to. Natakot din, natakot. Meron dyan ah. Teammate redeployed to the AR.
Nakuha ng patibong mo. So, nice. Ikaw ba naglagay nun? Yung Claymore? Oo. Oo. Nadali siya eh. Nice, nice. Palin lang, ha? So, pagtingin ko eh. Puta, ba't na ano ka? Tumabog. Na down ka? Wala naman akong ginagawa. Kala nila. Eh, galing sa... Dito sila, ang dami nila dito. Siyang sumali. Tag the supply route. Bakbakan dyan, ha? Ah, Bakbakan. May nag-low na. May kalaban dito. Ayun, yun, may isa. Yung sa akin. Enemies in the area. Ayun, nag-aabang. Enemies in the area. Likuran mo dyan, likuran mo dyan. Oh, umikot, Ikutan umikot. niya, ayan. Utang ko rin. saan na? Nag-iikutan lang kami dito eh. Dito lang. Uy! May RPG! Asa? Down? Nice, nice. Nice, nice, nice. One mga loads. Ano Nice one. mo? You're lucky today, sabi niya sa akin eh. Galit, galit. May Ang pera sarap loads ah. Ang sarap may kisali dito. Ay, wala pa naman. Gas is moving. Does anyone need this? Ito na. Saan na? Sa ano, sa taas. Sa taas, sa taas. Taas. Sa harap ni... Uy! Uy! Headshot to! Cheater yan. Talaga ko eh. Oh! Headshot to! Cheater yan, cheater. Cheater, eh. Saan ba? Oh man. Peter ba yun? One redeployment. Naglalag ako man. Lapit ako. Mike's ready. You're up next, mate. Nice Oh, one. very nice. Nice one. Win here and you return to the front line. You Nice lose, one. your fight is over. Nice indeed. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ang gagawin ko. Stand by for redeployment. Where is we going? Where is May we? sumusunod sa ital. Bilog, eh. Sana. Lumayo na. Ay maglulot. Walang ano? Scavenger oh. Tara dyan tayo doon. Nakaunahan pa tayo no? Kaya nga. Contact! Contact! Meron. May hele. Sa taas. Supply box ready for pickup. Baba sa ito. Yun.
Sa lubong ganyan. Sa task ko lang eh. Ayun. Ayun. Enemy UAV Sakto pa yung bala ko dito. Kukuha ng king to eh. Saan ka? Sa bubong ka? Dito ako sa loob. Okay lang din to eh. Kuha naman. Ano yun? Tama. Kuha naman. Ay, nag-ingay pa talaga. Ano? Objectives updated. Move to the next location. Dito sa akin, tol. Ito mabutan On the to. way. Ay, shit. Oy! Trap na ako. Yun lang, wala na. Hindi ko napansin. Ang bilis naman. Bilis nga eh. Oo, bilis naman ano. Gas is inbound. First, Ilang loads, sige lang loads. Dito. Yan na to. Nice. ano, papunta na sa'yo. Ito sa'yo. May bang kalaban? May kalaban na iba. Abangan mo dyan sa bentana eh, sa taas. Kukuha ng loadout yan. Oo. Loadout yan. Ano? Umuha na. Oo, pumasok na sa'yo. Putangin lang. Ito makalabas. Late ka, Lods. Ayun na, papunta na sila sa loadout ko yan. Cancel na dun, ha. Eh, papunta na yan. Ayun na, nasa loadout na. Yun. Ang daming Nice. pera nun, no? Nice one. Sumibat agad, ah. Sayang yung pera nun. Okay lang. Uy! Saan galing yun? Tignan nga natin ba? Check ko saan galing yun. Oy, cheat. Cheater. Cheater. Nauluhan ako eh. Oh? Biglang na ano eh. Tal, last game ko na ito. Sige, tol. Sige, tol. At Okay. 342 na din. Saan ba kayo mga tol? Canada? Canada ako. Saya. Ilocano, Tagalog, Kapampangan. Tagalog. Ah, okay. O, Bisaya. Misis ko, Bisaya eh. Ay, hindi. Daily flight din. Saan? Ilongga.
Oo, daily flight. Ino. Ilongga eh. Ilap ng manok. Mm. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enough practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Where do we go now? Where do we go? For the boys. For the win! Yes. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Bounty contract. Copy. Copy that. Bounty contract. Dami ko yan ah. Ilang gets mo. Bounty target is up. Get it done. Ulit. Eliminate all targets in the AO. Meron sa inyo? Wala. May ammunition ako. May ammunition ako. Tama ako dito. Marking armor. I need that. Sa train baka meron tal. Ingat lang. At sa paplato. Well, Tara, loadout na. oh, hindi pa looted oh. Yung train, may orange. Loadout drop Uy, inbound. salamat Mayor. Yun, no? Bago Binigay ko pamasko. na lahat tol. Yun. Lahat. Okay, magpo-push yun ah.
Kaya nabala sa akin, tal. Good. Oo, ako nang bala. Pupush pa na to. Sige. Ito na, Kunin mo ko meron na yung tayo. mga pera dyan eh. Dito. Balikan ko lang yung ano dito. Box dito. UAV. UAV ah. Dito. Bakit sa loob? Ito na. Tanda ako. Uy. Coming! May sniper Pinupush na. na. Hindi ko makita yung height na yun. Eh. Ano kaya yun? Bounty. Pin. Ayun na, ito na. Got a target here. Tagging supplies. Ito pa lang dun, Down. oh. Down isa. Pushing ako. UAV overhead. Oh shit! Yun. Ingat lang, ingat. Galing yun. Lima Charlie, moving. Ah, sa loob. Dito. Pushing ako. Ay, sa loob bro. Dalawa. Ito na. Dalawa yan. Dali pa rin ako. Nakaload out na ba sila? Di pa naman. Di pa. Tatlo pala yung nandun. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight is fun. While you wait, feel free to use these wankers are pretty serious. And if you find something to May fight, tank. feel free Patay to ko lang isa Late na pala ako. Yate. be advised, your teammate got their ass. Happy ako lang natira. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Tang, naman layo. Nice. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Isa pa. Headshot ko na siya eh. Back to base. Oo. What? Still fighting. Siya nakatalikod eh. Tara, isa pa. Isa pa. Not counted, not counted. Oo, Not for the counted. road. Counted foul. Kasi ano. Si Makoy yata. Wala na ata si Roya. Offline na.
Ayaw na ata ni Kuya. Offline Ano na siya. niya? Tara, last game. Last game, trios. Sige, trio na lang. Sige, sige. Sige. Road. Yun na si Carlisle. Open na ba siya? Wala din siya. Si daw siya. May balik school daw yung anak niya. Ayun. Okay na. Si Kuya. Bumalik. Ay, bumalik mo. Hmm. Oh! Last game. Nawala internet. Sige. Para talo din. Hindi na siya magano. Nag-join ako sa kanya. Nakakapan na kami. Wala na rin dito.
dropping into the area. What? Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Warm up done. Time to switch off. Ayun, Lods. Hindi tayo magpilitan. Kaya kung ulit. Kaya kung ulit. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Pili kami. Ayun. Tingin ko lang yung dangan mo itong mga. Madami sa Dami train. dito sa train. Dami. Anong meron dyan sa train station? Panti tayo. Kahit tol. May kalaban. Hindi ko na lang dito ay nandito. Enemy UAV overhead. Weird agad si Gago. Bounty target identified. Dito sa Spot akin. the bastard. Oh shit! Dalawa? Dalawa yan, Lods. Dalawa. Coming. Shit, tingin na dalawa pala yun. Down yung isa. Oh, shit. Ano ba? Buhay. Asan na? Doon sa ano, sa bangkay ko. Deployment. At Nakita ko. dalawa. You're up Tatlo. next, mate. Get ready. Tatlo na. Balik ako, Lods. Win here and you return Nice. to the front line. You lose, your fight is over. What? Tangin ng RPG to. To earn your freedom. Alam niyo oh. Stun na ako. You're heading back. Uy! Gago, saan yun? Alam niya tol. Naka-chip hack yung pangalan niya. Pero yan, mga yun. Kalaban natin. I'm not cheating sabi niya. Yung pangalan niya. Pero tumutok agad sa akin, malayo pa lang sa akin. RPG na agad ako. Yun na pala. Doon pa lang ako sa padare. Nice one, tol. Nice one. Layo pagbababan sa akin ito. Nabot na. Nagbagong buhay ka, no?
Meron pa dito. Skillet. Ano mo? Ito pa. You fucking ass. Failures of proper teamwork. Last game. Nakaabang din. Gan. Tara, last game. Okay. Sabi na daw Last si game. Kuya. Sasabi si Kuya. Ay, dyan na. GG daw si Kuya. Ay, GG. GG na daw siya. Last game. Last game. Kaya nakapwesto ah. Last game. Totoo na to. Kumabot pa tayo last 7 na to eh. Hindi tayo makaporma eh. Sana all lunod. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. Enough practice. Time for the real thing. Pwede kayo mga lods. Hirap. Battle Royale. Yung tala, ito. Closing on your Train tayo. position. Suggest you get moving. Yeah. Waypoint mark. Anyone use this? Ano, meron na siya. Oh! Shit! Get to work. Ako dyan. Easy, diretso lang kayo lods. Diretso lang kayo. Diretso lang. Hindi na dun si ano. I've got you. Sakay na lang tayo. Easy. Ito na. Binabaril na ako. Nandyan sa'yo. Ito. Down isa. Enemy UAV overhead. Be advised, there's an enemy team hunting you. Uy! Tanginasan yun. Sa ano, sa baba.
Parang dito eh. Ayun na ito. Pang ina nito. Layo naman na ng baril niya. Dalawan na. Ayun, papalagang ko kayo ngayon. Hawak kayo. Meron pa sa train. Oo, meron sa train. Ayun na, pinupush na ako, pinupush na ako, pinupush na ako. Push ka. Ito na yung isa. Ay! Ito yung isa. Ano, sumakay pa yung ano ko sa sasakyan. Ayun na yung isa. Clean shot. You're in the gulag now. Fight to earn Biglang sumakay ang pucha. Sinakaya nga ito. Eh, yung ano ko, yung pagkapindot ko ng ano. proper fighting. While you wait, feel free to give these wankers a proper shit. And if you find something, please give them that as well. Pay attention, you'll be out there soon. Bitch. Tang ina mo ha. You're up next, mate. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Wala. That one. We're sending you back to base. Dito sila. Not over yet. Your team can still buy your release. Tapos sakto pamboy sa ano may 400 ako. Oo. Shifting location. Disregard Eh, dami. Ano pa? Aid station here. Ay, May bumuhay sa likod. dyan. Aid station here. Disregard blast. Aid station here. Copy ka. Taas sa tower. Happy. Kaya nga tatlo eh. Napanood kayo. Oh, TFC. TFC. Clear kaya ito dito. friendlies in the safe zone. Ano pinamalapit to? Ano yung lods? Ay, bigay ko na kayo. Located. Aid station here. Disregard blast. Ikaw nag-look dito, Tal? Dito? Oo, oo. Okay, copy. At salamat. Pangalawang ay. Kulang na. 4K na lang kulang natin. No? 400 ako. 4,000. Ay, looted din dito. Ayos. Ito kaya. Ay. Ito kaya naglo dyan. Looted na dito, Tal.
Walang tinira. Oo. Box ako. Sila siguro yung nasa tower kanina. Ayun o. Nakatrack. Naglo-load up. Hintayin talaga natin yung loadout dito. Oo. Yun na lang pag-asa natin eh. Diyan box ako eh. Parehas ang baril na binibigay eh. Armor tag. Sinimot lahat. Tama. Sarap. Sarap. Ang hap sarap. Wala. Simot na simot. Kaliwa kaya. Loadout drop headed your way. Ayun. Speaking Dalawang of box. kaliwa. Spotted a care package. Ingat lang, dalawang box. Ay! Meron. Got gas inbound. Ayun na, Safe zone nakatrack. relocated. Saan sila lang? Nakatrap. Ito, isa. Enemy sighted. Oh, shit. Isa lang yung nasa trap. Gulag. They'll fight for a chance to win. Ayun na. Isa yung nasa Allied cluster strike inbound. yung Magnum. Uy. Galing ko, Lods. Uy! Meron umikot. May tao na ba sa loadout? Meron. Taga Utin Beach. Meron na. Meron kanina. Hindi ko lang kung umalis na eh. Tingnan mo muna ano. Sa taas. Gas parating na rin. Ito, kunin mo. Light vehicle here. Wala na talo, umalis na sila. Ay, tumigil yung circle. Ayos lang. Ayun na, pupuntahan ka. Rocket launcher ka kung meron. Fuck! Ang inang to. Ay, nabilis nun ah. Ay, hindi pa na. May ibang kalaban. Reds, bukas ulit ako. Sige, talo. Lods. GG na lang ako. Thank you mga Lods. Bukas ulit. Sige. Thank you.